Good news muna po tayo. Saints Peter and Paul Parish sa Kalasyaw tampok po sa isang international documentary. Kwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang karangalan para sa St. Peter and Paul Parish ng Kalasyaw ang mapili bilang isa sa mga tampok sa isang international documentary na ginawa ng production team mula sa France. Kamakailan ay bumisita sa parokya ang French film crew para sa programang Invitation au Voyage, isang kilalang cultural at travel documentary na ipinapalabas sa Franco-German Public Broadcasting Channel na Arte na may milyon-milyong manonood sa iba't ibang panig ng Europa. Napili ang St. Peter and Paul Parish dahil sa pagkilala rito bilang National Cultural Treasure ng National Museum of the Philippines at ng National Commission for Culture and Arts, bunga ng mayaman nitong kasaysayan, kahanga-hangang arkitektura at malalim na kahalagang espiritual. Layunin ng documentary na maibahagi sa pandaigdigang audience ang kultura at pananampalatayang Pilipino sa pamamagitan ng natatanging kwento ng parokya at maipakita ang yaman ng pamana ng bayan ng Kalasyaw. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.